morning guys! I'm back for another vlog. And for today's vlog, magra-rides kami pa Iriga. Kasama ko si Jat, tapos sila Kuya Carlan. At syempre kasama ko ngayon yung Naga Brats. Yeah! Ready na tayo mag pa Iriga. So, Iriga ba? Iriga ba? Wala, saan ba? sentro lang tayo. Kikinalas lang. Tara, breakfast na lang tayo. Mamakbo lang tayo sa sentro. Irigahin na natin. Fight. Oh, fight. Pa-iriga na lang tayo, tara. At si Earl, alam ko saan ang iriga na, Earl. Sure. Yeah. So ngayon, ilan pa lang kami? 6 pa lang kami. Ang expected namin sasama is 11. So yeah guys, excited na ako mag long ride pa Iriga. See you guys later. Ready na kaming mag-ride. Papagas daw muna pero ready na kaming umalis. See you there. Moments later. Ano yun? 20 minutes later. Hey bro. Oo. Oh, look eh. Hey sir, good morning. Ganda ng ano natin, bobber ah. Yan, hindi kami nakaabot sa Iriga. Sinundo kami nitong mga to. Lupet, ganda. Off ko muna ito sa akin. Ano? Full. Oh no! Sana nakuha yung GoPro, sayang. Pero sana may content clip, okay lang. No problem. Hey bro, gusta? Hi. Ano pangalan mo bro? Eugene. Si Eugene. Si Clark. Nag-vlog kasi ako. Hello. Yeah. Asa yung motor mo? Ayun. Ito yung motor niya guys. Tingnan niyo mo. Ganda. Gaano kaganda yung motor niya. Lupet. Yung ibang taga-Iriga din kasama namin. Si Clark pala. Kevin. Tapos si Jordan. Asa yung mga motor niyo? Yan. Ayun, lupet. Yun sila. Bro, kamusta? Nakasama ka. DT yan. Di bali, basta importante nag-rides tayo. Guys, tingnan nyo kung gaano kadami yung rides namin. Ang ganda! Woo! Okay, ready to go! Okay guys, nandito na kami sa Iriga. Nasa Inorogan kami. Kakarating lang namin. Ayun, kakapark lang ni Boss Beam. So, andito sila. Dito kami lahat. Yeah! Tara, akit na ba tayo? Akit na tayo.
yung pagod mo pag akyat. Kasi tinan mo kung gaano kaganda yung view. Mag-pipictorial lang pala kami. Tapos, pahinga muna tayo guys. Pagod kakadrive, tapos pakatas ng pag-drive, pinaakyat pa kami nitong mga to. Pahinga muna tayo. Aalis na ba? O sige. Aakyat pa ba? Okay. Wala na munang pahinga. Yung motor. Paakyat na yung motor, hatid na tayo. 12 seconds later. Okay, nandito na kami sa kainan. Hindi ko alam kung anong kakainin namin, pero sa tingin ko sana masarap. Ang ganda ng pagka-park namin dito. So yun, kakain daw kami ng pansit bato na may sabaw. Akala ko ano eh, akala ko kinalas eh, pero pansit bato daw. Pansit na puro bato. Moments later. So ngayon balak namin mag-change venue. Tapos lang kasi namin kumain dito kina ate. Thank you ate sa masarap na pansit bato na may sabaw. Punta kami ngayon sa shop ni Eugene. Yan, ayun siya, nakatalikod na may something sa ulo. Ayun, pupunta kami doon, tapos try natin yung drone shots. Excited na ako guys. 20 minutes later. Dito na kami guys sa sa shop ni Eugene. Shop ni Eugene. Bale, naiwan daw yung susi kaya nandito kami sa labas. Naghihintay. Ito yung kadena, oh. Ano ba yan? 12 seconds later. Okay, nandito kami sa loob ng shop ni Eugene. Ganda dito. Relax. Stick. Many tic-tacs later. Yeah, let's go! Woohoo! Kumusta? Sige, sabak mo na doon. Grabe yan! Na tapos na ang Naga Brats goes to Iriga. Let's go home to Naga. Bye-bye. Go.
Ikaw. Okay guys, dito kaya tapos yung vlog ko. Paubos na kasi yung space ng phone ko. Hope you like my video. See you in my next vlog guys. Bye! Hindi mo pipindutin. Gagano mo lang.